Ay, thank 150. Pamasahan pa ulit. What's up mga kapwa ko Bicolanong Oragon? For today's video, tayo nga po pala ay mag-service ng massage dito nga po sa may Buendia, Manila or sa may malapit nga po sa may Quiapo. So ngayon mga kapatid, tayo nga po ay sumakay ng bus papunta nga po ng Quiapo para nga po tayo ay mag-service ng massage. At wag nyo nga po palang kalimutan, bago po ang lahat, paki-subscribe po ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. So ayan nga mga kapatid, nakikita nyo po, malapit na po tayo sa may PTEX. At malapit na nga rin po tayo sa may Baclaran dahil tayo nga po ay sumakay ng bus papunta nga po sa may Buendia. Pagdating nga po natin sa bandang Baclaran, tayo naman nga po ay sasakay ng jeep papunta nga naman po ng Buendia. Pasensya na po kayo kung may naririnig po kayong mga nagsasalitang bata dahil alam nyo na, sa baba po may mga batang mga makukulit. So bago ko nga po pala makalimutan mga kapatid, tulad po ng aking sinabi, paki-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. At sa mga gusto nga po palang magpa-service ng massage, mag-PM lang po kayo at willing naman po ako pumunta sa inyong location, basta sure client lang po mga kapatid. So ito nga po mga kapatid, nakikita nyo po at malapit na nga po tayo sa ating location kung saan nga po tayo mag-service ng massage. At ayan, medyo traffic pa. At so ngayon mga kapatid, dandahan lang muna po mga kapatid dahil gawa na nga po medyo traffic at may mga natawid. Uulitin ko nga po ulit mga kapatid, paulit-ulit, yung gusto pong magpa-service ng massage, PM lang po kayo. At basta sure client lang po, pupunta po ako sa inyong mga location. Kasi alam niyo naman, sa panahon po ngayon, marami pong gusto magpa-massage at hindi naman po sure client. Ako po ay willing pumunta sa sure client lang po. At yung totoo pong makikipag-meet kasi minsan po may hindi naman po nakikipag-meet, mag-PPM lang po at hindi naman po talagang totoo siyang client. So yun nga mga kapatid, nandito na po tayo, malapit na nga po tayo sa may Buendia, sa may Avenida po mga kapatid. So ito nga po mga kapatid, medyo ginabi na po tayo, papunta nga po doon sa ating client. At ayan, nakikita nyo, papasok na nga po tayo. At ito na nga po mga kapatid, nandito na po tayo sa hotel kung saan po naghihintay ang aking client. At ayan, nag-doorbell na po tayo, papasok na nga po ng hotel. So ayan mga kapatid, tapos na po tayo nito, mag-service ng massage sa mga oras na to. Hindi ko lang po pinakita sa inyo ang procedure, step by step kung paano po mag-service ng massage. Kasi syempre hindi naman po pwede ipakita dito sa video, baka mapagalitan po tayo ni Lolo Whitey. So ayan ang aking client po niyan sa mga time na yun, naliligo na po at ako naman po ay medyo nag-video muna at pagkatapos niya naman po maligo, ako naman pang susunod maligo mga kapatid. At ito naman po ang loob ng Sugo Hotel dito po sa may Avenida. Ito po ang loob ng CR na napakalinis po at napakaganda. Malinis po ang kanilang kwarto, malakas po ang kanilang aircon at malakas po ang kanilang TV. Maganda po ang sounds, maganda po manood. At ito sa time na po itong mga kapatid, tapos na po nito ang aking client. Maligo at siya, ayan na nga po, sa sapatos na po siya, nagbibis na po siya, para nga naman po, umuwi na rin po siya mga kapatid. At ayan, inabot na po niya ang bayad niya sa atin. At syempre, pasalamat po tayo dahil kahit pa paano naman po tayo pa ikumita. So dito ko na po tatapusin ang aking vlog sa hapon ito, isang mapagpalang gabi at bye-bye, God bless!